pala. Nasa 3. Oo, tapos gusto ko nga. Oh. Paano yun? Hindi na yun nakaratata kasi parang naka-downshift na yun. Hindi, sasara mo ng konti para ma-cancel yung ano mo. Para ma-cancel mo. Ibig sabihin, pag umabot ka ng 3, masyado ka nun. Masyado kang nag-downshift. Ibig sabihin, pag exit mo ngayon, wala kang power. Ganun mangyayari. Ay, okay, thank you. Yun na pala yun. Full suit ka pa, oh. Mga tropa ko naka full suit. 5 minutes lang kami pinagmotor. Ito pa daw eh. May isa pa ba? Maganda pa sa under po ng boat.